Hi guys! Welcome back to another video. Today magluluto ako ng pork binagoongan, pero hahaluan ko to ng eggplant para hindi puro karne at meron siyang kasamang gulay. Para naman sa ingredients, meron tayong pork, Korean barbecue yung cut na kinuha kong pork, eggplant, bagoong, habanero para pampaanghang, garlic, black pepper, soy sauce, sugar, vinegar. Hindi ko na isama dito pero gumamit din ako ng banana ketchup at ng ginger powder. Isisir ko muna yung pork hanggang sa magmantika siya ng konti and maging brown na. Tapos kapag naging brown na siya, mag-a-add lang tayo ng half cup of water. Tapos pakukuluin lang natin to in low heat hanggang sa maging malambot siya. Kapag nakikita nyo nang natutuyo na siya, mag-add lang ulit kayo ng half cup of water hanggang sa ma-achieve nyo na yung desired nyong lambot ng pork. I-cover nyo na lang din yung pan habang nagpapalambot ng pork para matrap yung init sa loob. Kapag malambot na yung pork, pwede nyo lang ilagay yung mga ingredients. Walang exact measurements yung mga ginamit kong seasonings dito, pero just to give you an idea, mga 2 tablespoons ng bagoong yung ginamit ko. And maalat yung bagoong na yan. Hindi siya yung hinugasan. Tapos suka siguro mga 1 tablespoon. Garlic powder half a teaspoon. Tapos half a teaspoon din ng black pepper. Tapos yung habanero powder, mga quarter of a teaspoon lang. Kasi maanghang yun guys. Tapos 1 tablespoon siguro ng soy sauce. Yung sugar, mga 1 tablespoon pero gawin yung 2 tablespoons kasi nagdagdag ako sa medyo sa end nitong video. Tapos, haluin nyo lang, i-incorporate nyo lang mabuti yung mga seasonings. Tapos, papakuluan lang ulit. Ito namang ketchup, naglagay ako ng konti para sa kulay. Para hindi maputla yung itsura ng binagoongan natin. Makikita nyo yan mamaya kapag medyo natuyo na, matingkad na yung kulay niya. Para masarap siyang tignan. Tapos naglagay din ako ng ginger powder para yung langsa ng bagoong medyo mabawasan. Tapos inalis ko na rin dyan sa pan yung pork kasi malambot na siya. Ang gagawin naman natin next, ihahalo na natin yung eggplant. Yung eggplant, i-cut nyo lang mga 1 inch. Tapos, hinati ko lang din yan sa gitna. Haluin nyo lang para ma-coat ng sauce natin yung eggplant. Tapos, pakuluan nyo lang din hanggang lumambot. Kapag malambot na siya, pwede nyo nang ihalo yung pork ulit. And kung nakita nyo, medyo natuyo na yung sauce natin. And yung lumabas na yung mantika ng pork. That's it guys for the recipe and thank you so much for watching. Bye guys!